Munyan boy mo siya, munyan boy mo. Awasan mo sa pambali mo yung sikop nga bukos. Pabula pagbuhat din. Pabula din. Hindi kayo pinulay sige. Wala. Kita sa pinulay din. Ay, kabayin. Ujimin ko bate ya. Ujimin ko bate ya. Hindi ba ko nga? Kenapa saya bisa coba sebelah selama bapak kamu bisa Di ba? Masuk bisa bapak na sumi. Kaya na sumi bapak masuk sa bapak ko. Apapun yang saya buat. Kung ginasirayo nga po. Sebagai aku, masuk sa bapak la siya ko amin. Ay, laptop nun. Dulu lah, masuk bang bisa bapak. Nasa mo lang. Terus kelas merah bapak, is not for. Yun ang ako gusto. Masuk mo isa bos. Ikaw ba bos? Yung ikaw ba men? May tingin pa po. Yung ikaw ba? May po ba rin diba? Ano bos? Bitin ba? Yung atem, rest ng hindi ada. Bas. Bitin pa po ba? Hindi ko muna pa. As kang maglabas. Basta. Tama po yung kaglabas. Okay. Di mo? Basta? Ano ka po yung bulat? Bulat masya-sya. Paano naman siya po ang kaka? Abone. Preste notificação, porque a gente tudo que esse bag aí, esse momento que